Subling giila sa Catholic Mass Media Awards ang pipila ka programa o coverage sa GMA Network, lakip ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Ani report ni Argil Relator. Sa television category, gihatagan og special citation isip Best News Program ang 1 Mindanao sa GMA Regional TV. Maraming salamat po sa CMMA. Ito po ay alay namin sa lahat ng mga Mindanaoan na nagbahagi ng kanilang kwento sa amin. Best Public Service Program ang Kapuso Mo Jessica Soho. Best Adult Educational Cultural Program ang Agripreneur. Ang The Voice Generations Best Entertainment Program. Best Drama Series ang Lilet Matias, Attorney at Law. Ug special citation para sa Best Drama Series Program category ang Magpakailanman. Sa online category, Best News Program ang A Constitution Named Freedom, The Interim Charter under Cory Aquino, nila Leonesca Panti ug Hannah Borday. Sa GMA News Online, nakuha sab sa GMA News Online ang Best Investigative Report para sa Wombs for Rent ni Marco Romas. Sa radio category, Best Business News ang DZBB Super Serbisyo, Trabaho at Negosyo. Sa Super Radio, DZBB 594. Ang ganito pong klase ng parangal ang mas higit na nagpapalakas sa amin para magampanan po namin yung aming tungkulin na pagbibigay ng serbisyo totoo. Present sa awarding si Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula. May these awards motivate you to produce more uplifting content and pursue more projects that will spread the good news of God's love for humanity. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.